Tambayan. Iyo. Inventa. Inventa. Manimin.
Nito. Yeah. Lapin mo hayop ka. Mo ikaw nga ring hayop ka ka dun sa ka. Wala sa lalaki to. Ay. Kada po hayop.
Hindi mo ito rin. Ice yellow. Ay, namalo. Dapat ang talo.
Go, B.
Paro, yun na. Ding, gusto ko. Hindi mo. Kaya nakikitulungan ka na nga yun sa kuya. Basta ang kita pag ginaganap. Kaya naman sa kanya ko nga, magpaaga. Sige na kamo na magpaaga.
Lagi. Inarawan mo ako. Hindi ko araw bang araw ka agobo. Ikan sa ba? Ayan ang sa ako. Asahan ko pa niya. Ano po din? Lainad. Baka nyo. Kapa.
Kaya naman ako pala eh. Sige, sinaan ka. Hindi na tama sa na ito ni nung wala.
Okay? Ardos kita, May. Ardos. May. Sarap yung bunga nito. Sarap yung bunga ni. Ano? Hindi. Hindi ka naman, no? No? Para kunyari sa inyo. Ha? Kunyari sa inyo. Ay, pwede doon? Ano bang kanta? Paray, madali.
ako sa video. Ha? Tapos nag-ako sa video. Ang yaw. Ha? Mga resort. Ang sigarita? Ang sigarita? Hindi kita pala. Sige nga pa kayo. John? Kaya naman dyan sigarilyo. Yan. Ano? Ang bigas. Tapos. Ito nakapas ng bilog. Ay, pa kung nagparagas. Ha? Hindi.
Magandang kangay.
Parang inom ay. Apa nga inom? Puta, wag na naman lagi. Siyempre, wag na naman. Yeah, ito. Puro tama na. Hindi siya.
Hindi mo kami katulad. Siguro magkahiwalay mo kami kan. Sabi mo, Dahil man naging, ano man sa lahat. Ini, ang nangyayari man eh. Ako. Sabo. Ano? ilis ko ng kabaga nilo. Kaya inulukot ko. Ano naman? Ito nga. Na-record ko. Mga pinarap. Ay na. Ngayip ka mareklamo kasi kadan ko ang nanin. Doon sige. Balik naman ba din?
Ano na po?
Iba na, Jake? Puter ka na.
eh.
Balik yan. Iya. Nakapit balik. Atak laro.
November taon. Kaya ako mali.
Daw sa pawa. Ha? Ano yung pawa? Yung
Lalo ko pa biyahe.
Eh, kaya pwede dumaan.
sa lalay. Walang anak.
Pero yung yellow, ito.
Puta, brad ka pra, itong sa'yo mo. Bayaan ko na naman ko sa... Wala ko yung pasyaraan. Nagkagay na dyan. Pero parang nung una, nag-diretso ko hanggang pinangalos ko. Ano mo yan? Bulyo mo ko mo yan. Bulyo mo ko nung panahon. Grabe. Hindi mo kapwa ko rin. Sabi ko sa dyan. At alam mo sa dyan ang tulong. Paano mapula na? Okay, ito lang.
Nice to you.
Opo. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal.
Uy, ay, anak pa nandiyan. Hello? Una ko tayo pa. Sa Manila mo na madali. Oo. Yeah.
Bagay, lapin mo, ah. Takot ako na first. Second guy. First kaya, ini pipino ini. Second lang. Pero ko, ano tignan kayo? Mga bilet. Sa natin, bilet. Sando. Tapos, wala na ako sa tayo. Ibig sabihin, hanggan. Wala hila. Meron sapatos. Giling sa mga registro. Patay ko. Pagbalik ko sa pagbukas natin. Hindi ba ako bisa? Tuwal ko kaya ako ng buhay ng kapalyo. Pagkala.
Buwan.
sabi na parang sa mali. Tulong kami ngayon. Tulong ako. Dahil, wala ko. I like it. Hello. Hello. Ako dumasaan niya. Ano na? Ano na malasaan niya sa oras? Kasama ako doon. Oh, please go.
Nawawalan pa. Ayos. Buyod. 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 70 ka ba ka sa floor? 70 ka ba ka? Sada. Sira.
Dad! Dad! Diba? Ano sila dito? Uyod? Gabong taro. Kasi na, kunin ko yun. Kunin ko naman.
Parang pamilya ko na rin. Pagkakon, hindi na ako pagkakon. Nabili kita ko so suplitik pa ganyan. Sarado pa. Isa eh. Yung body ka niya ako iba. Siguro ba kanigasa? Sarado.
Ano ba yan? Yun? Hindi dito nabili sa ano, protect your day. Kahit may sale po ano? Hindi mo nabalitaan ito. Dito kasi system niya. Ano? Sa taga sa Torsi may sabi dito na ako dito sa Torsi. Ito doon mga Torsi. Nailagay sa post ni Christine. Nakita ba yun sa kay ano? Yung mong galo. Nailagay sa post ni Christine. Tapos sa taga may sa 14 dito. Try nyo sa 9. Pero ito nga niya. Hindi naka-ano kasi mga hindi nakahapo. Gari ba ko ba nagkabot niya? Kung mong putak, ikataramang kung nasa school. Kasi sa may kabukali, susi ka na ba? Kang, ano, ikaduman kang ako bigul ko mga, ano, duman, ito, duman nag-ano sa atin mga ikataramang ko na sa mag-testing sa duman. Ako Monday man nagduduma. Ako nga ni nga, hindi ako nalugod nagpararog kaya pag may ano naman nga ni tanan, kular na punto, ano naman ako, sayang ang bagay. Babalikan ko naman sa tubig, sumagsak sa hindi naman ang problem. Oo. Di man sana, gabos na subject, ano ako pasado. Para, abo ko man kaya magpara, ano sa school or maga. Sa may mga maestra kaya dyan na mawari yun.
Ay man. May mga ano may trabaho kayo sa Mori yung matarang scholar kaya nakakakuha ka sa ano. Siguro di music. Hindi mag anan patal-patalong karo ka matarang yung kasi kung na ano ko yun may sarap. May tinaram-naram kayo. Ano lang kapag sa mga scholar ngayon ano ba na nahiling yung bagit sa tara. Sertyo itong kaklase ko pinapili nga mo kung PX o ano CDT. 20,000 ang budget ng PX. So, ano ba gaw? Ano po? Kasan?
Ano pa sana? Wapo pala. 140K ang investment. 140K ang investment. Tapos, alam ko, yung gulat na, kabalik na. At ito na po, ayan, kunin mo 5 years ang ano tama. Ayan ba na? Sa ng Prada, nakapokus lang sa pamot. Ano ba ba din? Sa puteriya, alam mo sa ang kinagaling na daw nga din ano pinduto sa dito building pili ka nga ni kan mag-arkila ka baga sa mga hotel sa mga IGN baga sa mga SM LCC ano pili ka ano mag-log din sa laog baga yung kapag arkila mag-rent tapos pag natapos tayo naman kung kahit talaga sa matapos ng akay dito na mo kita mag-ipong PowerPoint sa duman. Oo, sa every man duman ang paggamit sa computer. Magdala ko na sa tanganing pag natapos sana. Ito yung transition. Bukas pa lang kami sa bahay. Para sa bahay.
May klase dyan, Mark? Saka.
kulog na pula. Kulit black. Pag may red. Saraw dia. Di ko na pag juga may sahod. Nagpo-post ako diyan mag na video. May nag-ano, naglabing 7, nag-post niya mag 22K. May siyempre ka natin. Ako lang ako sinutuwa. Nakabigyan mo. Ako lang sinutuwa.
Mali. Ako lang, nagdinungan. Iyo. Walang sa... Nagluratong sumata. Nagkailangan? Nagkailang? Ay, ganyan lang.
Pag nag-repost ka dito sa video sa TikTok, lemon samaan, lemon mako-post, nilalay. Hindi ko kaya report. Kasi mako-post mo. Kung siya nag-report, kasi yung may pamarin post niya. Pero, kasi itong pinost mo, magiging active giraray. Mahiling ka mga dako na tao. Imbis na ikasa na nag-post. Ganito ko pamusta na makakahiling na pinost niya pa. Lemon na, di ko mo na post. Hindi mo man na-post, pero gari i-report mo, pinost ka ito. Di ko na-repost.
Puluhan, ha? Para ba? Okay, ito mo ninyo. Nagkuha na nga ako. Video, pan? Para may tawa. Ay, no. Ay, ay. Wala ka man nagintawan. Wala pa man nagintawan. Wala pa. Then man, bukas ini
Mas 2 kilo lang kami lang. 3 kilo madam. Pili man madam ka ba nga? 70, barato wala. 70 ka ba nga? Ito nga lang kung Hindi mo 3 KB sa Facebook. Kung saan ka dumanad ako na followers, duman ka mag-live. Hindi mo. Sino may bagay ka ba? Ay, nabuha. Kailangan ko nagbabakan. Sakay ka kaya?
Ay, anong sira? Abo. Ako po ba?
Join ka? Ha? Ikaw ka pa dyan? Ano naman? Siguro kami. Ah, Okay, Manayo. Diyan sa niya ako. gawa na sila. Sige dyan man ka na. Ah, sige dyan. Ang gagawin naman ito, pinakuman bagas sila. Sana. Naglalalik na. Ah? Ujing daro sa at mga tiyo, ujing man ano sila. Ito talaga sa magara na dun na magpapilya duman sa dawa. Magpindo ka naman kita yung kami ng buta. Talagang mamalok ko siya. Ang sila kang aranasan ko bago duman 2006. Gulaw 2019. Tapos ang hindo ko ito, hindi mo maganda. Aral ko ka talaga. Diba? Ang magiging sa Manila, totoo, madali anak para marami sa bata. Tapos naman, bakol, bakal. Kung natrabaho ko ano ito, naman, hindi mo nga sa sundo mo. Libre kami ng pagkaon. So, mga sa sideline baga. Bawal ko saan sa kumpanya. Sa sunduan baga. Lemon. Ano mga gamit? Ano? Kung pa naman mga sato, mga black yan. Lalo na mga gawin. Dito. Ako na ito, ako pa kung ang mga din pa lang. Alam pa lang kasi ito na halagan. Alam na nila yung mga bigos-bigos na maniration sa Tarangon, sa Tagalog, diba? Ang ano dito ang nila sa mga arutan, diba? Yung para padyak, mga padyak naman mga ay, ito na Oo, iling nga daw. Kao. mga pinapod na kalakan na ngalakan mo yan. Sa pagbasura pa lang, kailangan, hindi ko pa ba nagsaga, dahil yung nagkatulog sa nainot na tindahan. Mga nagkakit na mga para pagpagbaga, mga pagpagulong, ang kadaklan pa kaya na ano pa naman talaga sa Manila, South, may mga kaso ba? Sira ako doon. Ito na, ang kadaan talaga naman, pagkabot talaga normal na. Kaya kapag kami pinitinin po sa 2019, nangalat ako, hero ang gagawin niya. Hindi, nasakit ang puso. Kanina, duman sa kanto, may sinampangan, dahil sa nasa parada. Kaya nga, lahat pa duman yung naisara ko pa, nagpalit din. Sabi ko na dyan, nabalitin ko na mag-iwan sa Valenzuela. Agiman pala lugar na. Kaya yan, andi sa tigubot sa hanggang Tikuti, ano balik na. Yan dapat lang ngayon. Ano pa ginawa? Ako nagpatong talaga.
Ano talaga, ang tao naman nun, hindi nagkakapulo. Hindi talaga normal, pero kung may kaman talaga nasabi, ano. Buda, pag may pamilya ka, pag may nakahalitan ka, tama mo na lang. Hindi man iwasa, buda. Hindi ka man magpahunong. Ayan. Minsan ba, iba ba ako, minsan iba, minsan iba, duman na sa trabaho niya, ano sila, tinanggal na sila, kung sa ano, karma, sa Diyos ko, masalanaan ka, ng mga bagay. Basta, difícil ba yun? Sabi kung may kwarta ka. Kung may kwarta talaga duman, pulis nga na eh. Pulis baga daw na yung katawa. Pero balik kita ko lang ginadaan mo. At ito tip ang pulis mismo. Yeah. Sabaw. Hindi, boy. Inyo lahat doon sa ano. Wala na ka mo. Sabi na dali. Walang tao lang ka mag-school. Gari ka. Ano ako? Bye. Bye. Mag-take po ng off. See? See? Okay, na. Wait, yan naman. Kalay. Ganit ni Mama Mugab. Kaya na rin. Nagdarap ka pa sila aning aki. Iba na rin yung aki. Buti. Pandungkwa kami.
Ang barya? Ay, wala pa, ma'am. Atas pa na, ah. Okay, pa muna na yan. Ilay ka na lang ang lang. Ay, bilhin mo ito dyan. Hello?
Ay, Yub! May kwenta ka niyan, Yub? Oo, huli nga ni Gino! Ay, matingin-tingin ka sa kuya. Dul-dul ka talagang pasangaw. Yub. Oo, Taga ba tayo? Sama. sakang hay, kabayan na balak ka sa buhay mo. Ang guran na ito, 140 boy. 70.
Beard. Ipira ka mo kami ibang taon. Duwag bidas, no? Sobrang kasi ako. Sobrang ah. Sila, patang mo na? Baka, Ay, malarang. sobrang na ito siya, Merit. Bang kiling mo, kasi doon na dyan, mag-try na sa Diyos. Ikiwa na bukla na. Mga bayan mo tayo na. Hindi, ang bambadutan, hindi naman ako. Mga pinag-bawa mo ganun. Yan, ang sanali, bunga mo dali, ang sanali. Hindi ka napito ako kasi bugla ka pa. Kasabot ka talaga, yung kasabot. Merit din yung natin, hindi naman kami. Yeah.
Ay, pwede ko ano, loob mo mo. Wala mo kayo sa kilo di eh. Ito ka man dito. Ha? Ah, hindi na iyak. Hindi ka kayo sa kilo. Ikaw, wala papauwa. Never felt me. All my days, I've been there. Big point. Start night.
Saan? Yeah. Boss, yan naman sa ano, pero mahulog ko yan. Kulang kaya yung kursa. Kaya ito, hindi mo. Man, mga tatandagin na. Yun, yung may ano, may